Magandang araw mga kasabong Ito naman muli ang iyong lingkod Si Christopher Alcibar Para sa ating Youtube channel Laban sa Bungiro Inangyayahan ko po kayo Na mag like, share and subscribe Para updated kayo Sa lahat ng ating mga videos Para mabigyan ko po kayo Ng mga tips, mga ideas Mga karunungan po Tungkol sa sabong Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga uh, mga dapat gawin sa mga manok panabong na bagong bili. Okay, mga kasabong. So, pagka tayo po ay natamad na, na magbreed dahil nga napakahaba ng panahon po ang proseso ng pagbebreed. So, kailangan nating bumili ng manok panabong para ating ilaban. So, pagka bibili po tayo, mga kasabong ay kailangan ang nabilhan po nating mga ng manok ay may magandang bloodlines. And then it is fight po natin. Piliin po natin yung mga manok panabong na mabibili natin na yung magaling maglaro at saka maganda yung pangangatawan. Ayan. Kasi nga po, pagka maganda po ang pangangatawan, indikasyon po yan na hindi po nagkasakit ang manok. Ayan. So, ito ang una nating uh, gagawin sa ating mga manok panabong. So, magpakain po. Ta uh, weeks or one month po ang ating pagkukondisyon sa kanila para siguradong ma-overcome po ang nutritional deficiencies nila. Kasi nga po, sa 4 weeks na yan or one month, Diyan po nag overcome ang nutritional deficiencies. Ayan. So, magpakain po tayo mga kasabong ng 75% high protein power pellets at saka 25% po ang mixed concentrate. Ayan. So, magbigay tayo 50 to 60 grams per day. Ayan. Meaning, in every uh, pakain, so, kailangan ah uh, may 30 gram siya and then dagdag na lang po yung uh, ibang pagkain mo kailangan po yung manok natin mapakain po din natin ng mga prutas at saka eto ito po yung mga carrots, kamatis, ganyan po para po magkaroon po talaga ng mapula at healthy ang katawan ng ating manok ayan so may management activities po tayo na gagawin yan mga kasabong. Una po, kailangan nating i-deworm ang ating bagong bili na manok para po matanggal po ang bulati. Dahil nga po, ah uh, pagka may bulati ang ating mga manok, kahit gaano man kasarap o ka ganda ang ating pakain, hindi po natatanggap ng katawan ng ating mga manok yan pagka may bulate. Dahil ang bulate po ang kumakain ng mga pakain na yan. So magpurga po tayo. So pangalawa pong uh, management activities natin ay ang uh, pagpaligo. Importante din po ang magpaligo, mga kasabong. Dahil nga po, pagka mayroong hanip at kuto ang ating mga manok panabong, ang kinakain po ng hanip at kuto ay ang dugo. So, magiging maputla po yan at magiging stressful po para sa ating mga manok pag may kuto. So, kailangan nating magdilos or magpaligo po. Ayan. So, pangatlong uh, management activities natin ay ang magturok po tayo magturok po tayo ng mga multivitamins and minerals na mga turok kagaya na lang ng mga uh, Bixan XP, uh, Bilamil, mga Complexor. So, yan. Available po yan sa nanjan po yan sa mga poultry supplies po natin. Kailangan maturokan natin sila sa mga ganyan. Ayan. So, dagdag na lang po ang uh, magbigay po kayo ng mga multivitamins sa tubig o mga electrolytes ayan maganda din 'yan. Ayan. So pagdating po ng 10 days before the fight eh sa 7 days kailangan magpakain na po tayo ng 50-50. Ito po yung uh, 50% na high protein power pellets at 50% na grain concentrate. Ayan po. Ah uh, Pagdating naman po ng uh, 3 days before the fight so magpakain po tayo ng uh, 25% na high protein power pellets and then 75% po ang ating mix concentrate ayon kasi nga po uh, nagka-carbo loading na po natin yan so pagka-carbo loading mas marami po ang mix concentrate kasi nga po Uh, kailangan po ng katawan ng manok ang mga stored power na tinatawag na glycogen. So, pagka niristing natin yan, nilagay natin sa kulungan, pinapahinga na, ayan, kailangan carbo loading para puputok po ang palo ng ating mga manok. Ganyan po ang mga dapat gawin natin sa ating mga bagong bili ng mga manok panabong. Ayan. So, mga kasabong, kailangan na po talagang siguraduhin natin na ang nabili nating manok ay galing po sa mga breeders na may magandang bloodlines or kahit hindi breeders, basta nalaman po ninyo na maganda po ang kanya mga bloodlines. Ayan. At saka, itispite po natin yan. Kailangan magaling po ang ating manok lumaro at tsaka, kailangan na maganda ang pakain. Ayan. So, 4 weeks natin. Huwag tayong maglaban ng madalian. Kailangan 4 weeks para ma-overcome ang nutritional deficiencies ng ating nabiling manok. Ayan. So, ayan mga kasabong. Nabigyan ko na naman kayo ng tips. Kaya, inanyayahan ko po kayo na mag-like share and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. Para at least mabigyan ko kayo ng tips, mga idea, mga karunungan po tungkol sa sabong. Dahil dito sa YouTube channel natin, lamang ang may idea at diskarte. Maraming salamat po.